Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong tutorial. At itong tutorial na to is yung mga nakikita nating usong-uso ngayon sa Facebook at saka sa Instagram. So simulan muna natin sa pagda-download the app na Picsart. So kung wala pa kayong Picsart, so ito yung logo niya guys. So punta lang tayo ng Play Store, and then since meron na ako naka-download na Picsart, so open ko lang siya. Click open, and then click lang natin tong plus sign na ito. So pili lang tayo ng photos na i-edit natin. So pili lang ako guys kung saan. Yan, so nasan nga ba yun? Ayan. So ito yung aking picture na i-edit. So ito siya guys. After nyan, click lang natin yung cut out. And then, ika-cut out natin yung buong face ko, lahat kasama pati kamay. So, person yung i-click natin. Pero kung gusto niyo naman guys is, teka lang, nakapindot ko. Back lang natin. So, kung gusto niyo is face, hair, head. So, ako person yung i-click ko. Then, click lang natin yan. So, wait lang natin guys. And then, click lang natin yung save. So, after nyan, magiging sticker na siya. And then, click lang natin ulit siya, save. And then, save ulit. Yan, save lang ng saved. And then, click lang natin yung gallery. So, okay na siya, guys. Then, after nyan, guys, check natin sa ating picture kung nandun na nga siya sa Picsart. Ayun. So, ito na siya guys. So, kinilig natin. 3 beses ko siya kinilig. And then, balik ulit tayo ng Picsart. So, click lang ulit natin yung plus sign. And then, punta naman tayo dito sa background. So, piliin lang natin yung white na background. Ayan. So, after nyan, add photo na tayo, yung ating ginawang sticker kanina. So, ito siya guys. Add lang natin. Then, center lang natin yung picture. So, ayaw niya sumunod. Ayan. So, center lang natin. Parang medyo payat siya. Ayan. Okay na siya, guys. Medyo payat pa rin ng konti. So, ayan. And then, click lang natin yung check. So, after nyan, guys, so, hindi na siya nagagalaw. Okay na siya. And then, add lang tayo ng sticker. So, meron na ako ditong mga recent. Pero ito yung mga pagpipilian, guys. So, punta tayo dito ng dripping. Then, pili lang tayo dito. So, ito yung pipiliin ko, guys. Click lang natin yung blend. Ayan. So, nakita nyo, nagkaroon siya ng design. And then, click lang natin yung check. And after nyan guys, pili na tayo ng effects. Click lang natin yung FX. So, ang gagamitin ko dito, so dito marami ditong pagpipilian. So, meron ditong recent, filter, FX, sketch, blur, artistic, magic. So, piliin lang natin guys yung magic. So, sa magic naman, ito yung mga lalabas sa kanya. So, maraming pagpipilian dito sa baba. So, ayan, pili lang kayo dyan kung anong gusto nyo. Pero ako, yung gusto ko is itong soul. Ito. So, ganyan yung magiging itsura niya. Pati yung background niya is naging kulay medyo yellowish din. So, adjust lang natin yung kanyang ito. Kasi masyado siyang parang cartoon na cartoon. So, piliin ko lang yung mga 60. Ayan. Ayan, mga 58 to 60. And then, dito may 3 dito. So, pwede kayong mamili ng
Ito, kung papapansin nyo guys, medyo nag-white siya. Tapos yung ito naman, medyo may pagka-yellowish na may pagka-brown. So ako, mas gusto ko ito may pagka-yellowish or pagka-brown. So, click lang natin yung check. After nyan, pili ulit tayo ng sticker. So, ito yung mga sticker na mga naka-download sa akin. Pero, ito siya guys. Pwede rin kayong pumili dito sa... Ito na kasi yung recent. So, pwede kayong mag-type dyan kung anong gusto nyo. Basta hanapin nyo lang dito. Type nyo lang siya dyan. So, ako, meron na ako ditong mga nakasave na mga stickers. So, dun ako pumunta sa recent ko. So, pili lang ako ng background ko. Ito yung gusto ko. So, kalat lang natin siya. And then, ayan. Pwede nyo gawin siyang medyo white lang, yung parang hindi kita. Pwede rin namang normal lang. So, ako, piliin ko na lang yung normal. Then, click lang natin yung check ulit. Tapos, maglalagay din ako dito ng another sticker para sa aking buhok. So, piliin ko lang ito guys. Itong simple lang na heart. Pwede rin kayong mag-type doon sa taas dito ng mga flower, ganyan. Ayan. So, ayan siya guys. Nalagay ko na yung aking crown. And then, ayan siya guys. Tapos na yung picture natin. And then, click lang natin ulit yung arrow dyan. Then, save. And then, save ulit natin. And then, click lang natin yung gallery. Then, check ulit natin sa ating photos kung nag-save na ba talaga siya. So, ito na siya guys. Nag-save na yung ating picture na ginawa. So, ito na siya guys. So, tapos na yung picture natin. So, ganun lang kadali guys maggawa ng mga picture sa Picsart. So, yun na guys. There you go guys. Again, and thank you for watching my video. See you again on my next video. Bye!